Trabaho muna tol, pare mamaya na yan. Trabaho muna tol, pare mamaya na yan. Trabaho muna tol, pare. Sulitin natin ang kasiyahan ngayong gabi. Kaya magsipagsayaw na, huwag nang tatamad-tamad pa. Lahat magpakasagad-sagad na kahit hanggang magdamag pa. Ito na ang pinaka-the best, mga best October. Best and fresh, tanggal lang yung stress pag nag-guess. Pampanga's finest. Trending. Nakaganon ba? Trending. Yung nilagay itsura niya, nedep ko eh. Parang katang nakapolvo pala dyan. Para layo nyo, wala namang balikan. Lapit sa harap! Lahat kami ang 045 Battalion all the way from Pampanga, Team Sky Crazzy. 045 tuloy ang pag-iingay natin dito sa Mardi Gras Olonga po! Manahimik lang sa gilid, idinig mo pero huwag namang magpakadilipas sa bilibid. Sa kanan sa kaliwa, kami sa itaas at ibaba. Mabibigla ang lahat, bigla papalapit na sa gitna. Kami ang PF Bro, also known as Pampanga's finest. Bigyan nas may ribbon, hay nako. Asarap sa pakiramdam na ganito.